بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sulangwan po di na langon din Allah subhanahu wa ta'ala surinaw ang gusto sanang nasirkan yung labitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam gusto mga sahabat yan, mga pamilya yan na yan mga niyakon ko Allah pala din mapipia ginawa tanulangon gusto mga pamilya tanu skano alaw na mga Muslim at kasampayan sa isa diyang kay wasiat tanu mala na sumang pagariya kong si Allah sumagariya si Allah mga datu o mga bayi mag-iisa sa sangkuto kaubalito na magariya ko Allah subhanahu wa ta'ala gusto mga murita kong si madrasat quarantine al-Islamiyya. So mga seminar tanong sa kayang bala-bala sa kung ni nakwallahu ta'ala pala yung mapigya ginawa niyo. Gusto lang kung kapantagan ni Mantua di babantay. Si isang kaya ko laling at Pilipinas nagusan sa abroad. Apalagi ako sa kanudin na pasalaman at anak makaririparado ka nung sama na ako maginganan niyo ko bandingan tano iman to sabab ko piyakalangkap tano ay agay agu isa ko isagoy saya manan yan nakapaka mamasay tanong sang kay turugan tanong at ingaranan sa Mustakbal online channel. Sabab san na sama na yan mga urip no Allah na siguro ano kaya salama ko kanu na diyan ko to iniyatakan diyan kay di tano di kapamagusaya ko agama Allah subhanahu wa ta'ala na makabupuan si ko tiyagan ka na kanu puso akong sumay ko ilmo ako magusay ko kanu ay manto na piniyata kong wallahu ta'ala apakambarakat niya kanu na dinyo ng kalipatan so mga pipiyaon na bukang gunaan nyo sa dunia na sampay sa noong namuli so man so pagbalyak na manusia na ubad na karibaton na kung ninagwalay rilera kung nagu kalipatan nyo so ay manan yan na ubad na magturo akong siya di pa kauntol o kaubaliak na maito so ilmo yan so kaubaliak na manusia diyan kaya pangusayan tanong iman to na isa ini ko piyakam masa at tutul si sa Quran. Yang kaya tutul na laman sa kabangkit ako dunia ipusa nga masa na di na di tatananan at tutul sabab ko kinidakatiya sa Quran sa suratul Baqarah ayat ay kadrugatus agu 50 siyaw yanutul siya wallahu ta'ala yang kutamiyang bulaw lang si kung masa kapapantagan
Amanan yan na miad na diyang kuto amasa dapat manggulaw la ko una niyan nagu di pa mapunggulaw la si ko urian yan. Doon to diyang kuta piya kamusa namiyang gulaw la na dito so kaya pa ka muyan so ama na miya baluya amanan yan na mas miya katuna so ama gusto wata na malay idad suwata adi su ama yan tipiya kang masaw to so kaya pakatuna diyang kuta ang bata na ay idad ang kuto ama na patpulura ko na ay idad wata yan na magato sa wudu kulura ko Allahu Akbar yenan iman to ipagusenta no inong tumapunggulaw la amya katuna so ama aguso watayan at titu watayan nayamanan yan oriano kaya pakambalagiran sa darpa na agiya makatuna siran na ay didu ama na patpulurabon na ay didu watayan na magatos abudu pulurabon yuto kapterwatan ron sa mata-mataan apiakam mamasas o kapasang Allah subhanahu wa ta'ala da abasan miyakang gulaw na arwar si kumiyang adun agito su Allah subhanahu wa ta'ala di na si yanan miyang gulaw lang o masa o nabi wallah aso Zair so Zair na tafsirun o sabat ko mga ulama nas kanyan na awliya barasimba ugay na yan na mapagar at tindig kararamikan ko mga ulama na tiyang kutiran as kanyan ng Nabi Uzair alayhi salam as kanyan na Nabi asiyu Allah ta'ala si ko Bani Israel si ko paglatan o masa o Daud Agusto Sulaiman sabab sa Daud Agusto Sulaiman ay isa to masa amya kasupat asiran nasukay po siran na miya katalinguma so Uzair nasiko kay po so Uzair na miya katalinguma so Zakaria Agusto Yahya na isa mabuto ang masa aso paglatan o Daud Agusto Sulaiman Agusto Zakaria Agusto Yahya naroon kaya manan yan nasibu Allah ta'ala so Uzair pantag si po mga Bani Israel so Uzair na diyang ko to miya kay salungan na misiling kanatasang ko to darpayan pendadala kaos kanyan sangkutang bala-bala sabab sa diyang ko to pupungiluan yan mambuad diyang ko to kapya kapupugin taon yan dapat nuto subuo Allah subhanahu wa ta'ala diyang ko takya liyon yan si isang ko to bariyon yan sabab roon na so kaya pa ka pamantaran yan din si sadyang kuto liwang kuta yung diyan na riyouts kanya na duko na riyouts kanya mayaw mini purus walungan misiling ganatas kanya na takot-takot na kapita na sabab sang kuta kaya pa karanti walungan na duko na bukiyayawan na suminirong sadyang kuto isa po mga kayo marimpo ang suraw niyan na diyang kuto akya sirong yan noon na
Inig mo niyan so luto yan. Inig mo niyan so luto yan. Andudun so pananabuhin niyan sa pahinginuman. Nagundudun so kung asapat yan, inab, yang kota anggur at tikta, grapes at tikta, no? Gusto tin, isaw to apang ng kampan o niyalip na sa Quran. So isa ka panutulaw so panganangkan o niyang na tao at tigiran roti nagyang ko to riyauts kanyan mambuongos ako kaya doon sa bagar na inigod mo nilang kuta panganangkan yan pumbagars kanyan si Koreano to na may ilay niyan at yung kutong kabubaan niyan mga ingat. Yung utakaw ba niya na mga ingat na mga baryo to makalilibot si sa Bait al-Maqdis. Si sa mana niya na Ingda Palestine na tutulungan niya na yung kutong makalilibot sa Bait al-Maqdis na niya magbubasay so mga ingat. So mga ingat na miyang gugubas so mga walayro. Miyamangi kayontong so mga ayaman niyan na mga darpayra na mga pupuro. So dad na miyasuman sa manad yung kutaingat sa kaya pagbubasay niyan na gusto kaya raw propetyan sang kutuong at kaya sagad akira na tiyubaw Allah subhanahu wa ta'ala o kaya titidawa si kuuna niyan. Sa manuto na so Uzair na inipamusad niya na diyang kutuwa niya ulawlay luto na taros minimbiti rin niya na ginawa niyan sa miyokit sa pamikiran na buminititik sa puso yan. At tigyan, ando man na yan pagkuod na si ipuruman wallahu ta'ala sang kaya ingat makasunod ko pakasal yan. Diyang ko to minititik sa puso Uzair. Ando man na yan, pagkuyag o wallahu ta'ala sa diyang kaya ingat. Koreano kaya pagumbasay niyan, na gyuto isimbo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gyuto isimbohin sayad na inisimbo ko Allah na diyang ko to apiyaka mungsa niyang gulawla. So ay man ini na diyang kanan inititik yan sa puso yan na magaan sumagaang nakagidin yan kung magdagda naman ay kapagad na ro Allah na diyang kutuas kanyan na diyun wallahu ta'ala sa kanya. Inuan yan sa niyawa na niyatays kanyan dun si sa diyang kutong kaunto diyan karon dayan sang kuta kayo. Nabamantag misiru patay. Niyatays kanyan yunod ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sang kuto oriano kaya pamikiran yan sang kuto andamanaya ikakud na si wallah. Mangurip no Allah. Isa tunudan tanusan. Naknabay no to niya pamikiro Uzair kaban yan di paparati as wallah. Di so Uzair natatangkad niyan din adyang kuto paratian yan si ko Allah. Ugay naslasla yan ito ko Allah ang uta kaya pamikiran yan sa duman niya din kakud na si wallahu ta'ala purman. So ay man ini na miyatays kanyan sa ayak yapatay niyan na miyaka magatus rako. Allahu Akbar. Yang kuto ang miyaka magatus rako na misigasagad din so mga tao sang kutay gad na milapilapis din so mga tao sa ingluto
nataro sa misim-bisan bidin sa mga datusi sa diyang kutay nga na sa Uzair na yamanan yan nasisi din sa diyang kuta katatago na darpa. So sabad, mga mufassirin na tigiran sa Uzair na miyatan numambusang kuta darpa. Ugayid na ayam mabagur at tindog o mga mufassirin na sa Uzair na sa kanyan na dign alina wallahu ta'ala. So ayamanan yan na badan yan si Koreano kaya bunuhon wallah kaya daan sa niyawa na sa din sa maulaw lang yan nagyuto din magbubatad yan. Si Koreano niya ka magatos rakon na si wallahu ta'ala so isa ko mga malaikat yan na diyang kutong inuyag wallahu ta'ala sa kanya na yapagam-paganay ang makagugunaw na supuso iyan aguso mata niya. Nagyang ko ito, miandar supuso iyan. Miandar supuso Uzair na sukiandar puso iyan na miyapkar sumata niya. Na miyaka pamangililay sang kay pipisu-pisukan o langit aguso lupa. Na si Koreano to na miyaka bukan sa kanyan montod na pagpumamasa sa kanyan sabab sa giyang kuto dataru ba madaklaki alinan si pumakalilipton sabab sa miya ka magatos rapon na so piya kasasalinan ko mga kayo miya mangibago si kong balabalaon nagupya kasasalinan si ko mga buntalo mga kapantaran agusto mga palaw na sa manuto na miya ko mo ng kuta malaikat na inisiyan yan na tigyan ay Uzair na ay kiyating kasi yuto na ay din minisimbag Uzair na sutitu maggadan yan sa tigyan na ay kiyakiya konsi na miya kasalungan o di na miya kasaputod sa alungan na inunin o tumaptiro ang miya kasalungan o di nasaputod sa alungan sabab sa kagya ko lumiyo ko alay niyan na makumasang kuto mga kapuruan ng palaw na kapipita panuto sangkuta oras na sangkuto kaya pakatano diyan kaya uyagon wala na rampi din sa kapisid puwalungan. Nasangkuto, na yakatawin niya nun, nabaskan yan miya kasasaputol salungan o di nasasalungan sa diyang kuto katatagunan na darpa. Niya ko muna kabipita, nakagyakuyag no wala ko rin magatos ragon na siko kakabibigyan at pilay niya na kapisid puwalungan. Sa unang tauras, na piturun wallah aming gulalan sang kuta malaikat kena baka sasalungan ako sa saputol salungan miya ka magatos karabon kaya patayang kasang kaya darpa na miya mamasa sa Uzair miya ka magatos ragon na didin na maalin sa ginawa niya Allahu Akbar inna Allah ala kulli shay'in qadir katamata na sa Allah nag-uusyan sulang tama. Miya ka magatos rakong na nakarumutisan titaran. Miya ka magatos rakong na ayamanan niyan na dedin mamakaraw asuma kanukun niya. Miya ka magatos rakong na dedin mga roros o mga bukya. Miya ka magatos rakong na dedin kanalo paso o ayamanan niyan na badan niyan. Masya Allah, so piya ka mamasa so kapungad mo Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sang kuto kaya pamamasa o Uzair. Ladyang kuto pitur wadyang kuto ang malaikat ilayang kaso panganong kanuka. Na bububungan sa Uzair, sang kuta kaya to kayo sa miya ka magatos lagun sa mutatarpa.
na inilay niyan so panganang kanyan ko kilidin na doon na maalin so panginuman yan na doon pa na maalin so kung asapad Allahu Akbar miyaka magatus rabon na so grapes ibubata diyan na kaya manan yan na may law din may law kaya manan yan na freeze siyang kuto ano niya ka magatus rabon na so awidan yan na din marambis din maaling so taan yan so sa papruhon na sangkuta kaya pamamasaw Uzair ayun niya ka magatos raguna ko siya na din maaling so Panginoon ko na sabab sangkuto manusias kanyan aso manusia na darpaw kapamasa, darpaw kalipat, darpaw karibat. Nas kanyan sa oras ito na linipat wala o sangkot oras na di niya sasabutan, imaw ula-ula, di niya sasabutan ang kuto inikidyon wala, nagyang kuto. Peter unang kuta malaikat sikap man ilay ko pag himar ka. Anda so himar ka, anda so kuda ka, na patungin ka pipian, tuning gaswayan. Nagyang kutong piatangan yan so kuda yan, na miyaiday niyan so himar yan. Misyonaw ko titindigan yan. Koreano kaya patay yan, na si ko Oriano kaya sinaw niyan na miyatulag roon. Miyatulag so manan yan na lawas yan na miyatulag pan so sapo yan so kubal yan na yabulamb na so manan yan na tulan yan asupan so tulan na misisak so tulan si ko niya kamagatos rabon. So, upama ko piruang kasutulan na yamanan yan na kuru pat sadyang kuto aketin. Ay kaya kilala ko no Uzair na so kagagandaan ko lawas ko dinatulan at yung kuto kudayan na migaganda sang kuto pisinawan yan kurupa. Na dataruto manan yan na niya mamasakman so Uzair. Tadi niyan di pamimikiran na diyang kutong daka pagalin naman yan. Na gusto daka pagalin o pangnang kanyan. Mana nambida sa miya ula-ula gusto himarian yung kutakuda yan. Aso kuda yan na misyonaw na gumiyat tonag. Nasupangan ng kanadamalin. Allahu Akbar. Sa manudo na disubutan o Uzair at yung kuto ang yung gulawda. Uwe na mitutumpo ka dun sa puso yan si kuong kabubaloy o Allah piyak kamamasa nagugawas yan sulangwan tama. Sa oras, ako po pumamasan yan na diyang kutuong aso Allah subhanahu wa ta'ala na inuyagyan so kudaya na kilay din o Uzair ang balamatan yan at yung puto kudayan na piyakatutura wallahu ta'ala so tulan yan na so kaya pakagkukaw gutulan na gusto kaya pakatutur yan na biyungkusan wallah sa sapo na si Koreano kaya bungkusiron sa sapo na diyong kutuhong biyungkusan yan man sa kubal na si Koreano to na diyong kutuhong miyaka kukaw so kudayan na taros miyaka ganat sa datar sa
kaad noon ko pagana. Allahu Akbar. Giyanan in niyaswa na milapi-lapis din si ko puso o Uzair. At yung kuto makapupumunasan yan si ko kapas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mahulik no Allah. Si Koreano to na diyang kuto apiyagdad yan so kudayan na mibalingan si ko baryo apunan yan na piyaman takian din suwalay niyan na sukya pa ko man yan kuwalay niyan na ay miyaw man yan na suwalay niyan na tanto din na meron tanto din meronot sa miyakakud pang din suwalay niyan wait na ad na miyaw man yan noon asa katawubay na diyang kutabubay na tanto din na miyalokos kami kapagidid sa labi magatos ako. Peter no Uzair, at tigin na diyang kaya walay na walayak na. Natigad diyang kutong babay, kanabang kawalay, ay kiwalay si na so Uzair, miyatays kanyan, o di na lumiyalakaw na din makambalingan si kumiyaka magatos ragun imanto. Na di patot iba makaw magpuruman sa Uzair. Natiyan saknaman sa Uzair. Na isap man kanya mamasad yung kutong babay. Isa kanya mamasad ang kutong. Uwi na sa usang utakaw nga yan. Na diyang kutuan niya teruya na tiya na amay kabab nga raska sa Uzair. Na kagiyadya kong ska kilay ka kiyadaan ako sa kanuno. Na suman sa Uzair na kanyan na tatarimaan wa Allah ta'ala sa pangniya. Nagus kanyan na pamumulong. Na inong kadipung niya ko Allah makailay ako. Makailay ako na inupnuto kaskas Uzair at yarimaw Allah ta'ala sa pangniyan na sisang kutawras na so Uzair na piyamang ninyang ko Allah ta'ala makailay na diyang kutuan niya kailay ang kutabubay Allahu Akbar niya kailay kanyan sa tarutok niya kailay kanyan sa tarutok na niyailay niyan sa Uzair adilun pagalin so din so kagaganatian sang kutuan niya ka magatos ragun na gyutos kanyan din na taros kaya tanudan doon ang kutabubay so mga ulaw lang yan na gusto mga paparakan niya na gusto lang ulit niya dito na paledong pinar natigyan si Kurano kaya pa kailay ako namiyatang ko natigyan na tiyari mo wala so pangning ka nagumiyay akong pinas ka na sakadun sa Uzair sak ni miyalokos na skad na tigyan na dakad na ipagalin na uning ko tapan katamang niyang kaku Allah madara kong suka paparalay sak sabab sa kagya sukya pakalak na idet nagusukya kaya sekitak na piyamang nipno Uzair si ku Allah amad on suka paparalay siyan na diyang kutong miyakabusulos yan na tigyan na iman to din na pagunutan akong ska si Sedalbay nga din. Pagkalangkap na kong sopya ka mumasa, miyang gulaw lang kang ay inikijir ko Allah subhanahu wa ta'ala na si isang kutong oras na piyakunot yan si ko o si sa dalmay nga na miya nawagad yung kutabay na miya timuso madaklataw na miya nunutulan sa Uzair sang kuto piyak ka mamasa ay nikidyon wa Allah subhanahu wa ta'ala ugid na padapansa piyak ka mamasa nini sa Uzair so watayan
mini isa iyan, so wata iyan, igaganat yan, aya idadiyan na 20 rabon. Na miya kamuyan suwata yan, na tantod na niya lokas. Sabab sa aya idadiyan sa kong tauras, na magatus ang 20 rabon. Na aya idadu Uzair na 40 rabon. Sabab sang utak kaya bunun wala na 40 rabon na idadiyan. Na dad na maadin so idadiyan ko niya ka magatus rabon nagu dad na niya adin ko kaudan yan. Nasang ko to, na niya katindiga sila na guswatayan, swatayan na niya ngungud na loks, magatus agudo puro rabon na idadiyan. Na si ama yan as Uzair na kangudaan kaya po idadiyan na 40 rabon. Yuto tanturong panapiya ka mamasa kaya pakatuna umbata aso ama na 40 rabon ay idadiyan na suwata na magatos agu 20 rabon ay idadiyan. Allahu Akbar. Samanan na pisuk siya na diyang kuto awata. Pisuk siya ng kuto awata, iyan lok sa diskan niya. Si kumadaklatawa, tigin nagiyid din si ama. Biyid na tigin si ama, o kagugan natin yan rakon nagiyis ka niyan din, nagu, mga niyang kuto atay na kasawaan, iaba yan. So, paglatan, o duwa, wagan yan, sa katampar sa likod, agi so mga nabi, na nagilwi wala to siran. To sa kananabi kiran, si sangkay, ayamanan yan, na paglatan waga, ang bala, si sangka katampar sa likod, na diyang kuto wasyaw ang kiran Uzair na binardun at dudu ng kuto ato sa kananabi si ko ulikod kuwayamanan niya na Nabiyullahi Uzair. Sa manuto mga urip no Allah na piyakang balas so mga Yahudi gusto ba ni Israel sa ayamanan yan na sa Uzair na wata wallah. Allahu Akbar. Piyakang balsiran sa Uzair nas kanyan na wata wallah. Sa taman duniman to nagyan na dumi para tiyaw o bani Israel. Inuto miyakang bida. So ayamanan yan na Musa alayhi salam agus Uzair. So Taurat na ayaman budi ipanulon o Uzair na so Musa na dayran tiro wata wallah sabab sa kagyeso Musa na niya katalinguma na minitalinguma niyan sa Taurat na andang kami susurat na da iran mapakambal sa wata wallah kaknabon niya kapunang kutwa Taurat ka minitalingumang niyang kiran na may susurat at tutuan da. So kuman sa Uzair, na inuran pituro wata wallah, kakagiya, asin niya kapungko katuro yan so, kaya pamagusya niyan si Taurat. Na, knabada taro Musa, minigmon niyang kiran so original, asyuratan si isa diyang kutungong at Taurat. Yuto, amanan niya na pakauriantan si Maurif no Allah, adyang kay piyaka mamasa at tutul sa Quran anyang gula-gula ko Uzair isang kunya sabutan na diyang kutong kapupungad ni Allah na gusto kapasangyan na dikumin si kuwamanan niyang nagdugdaw manusia nagudikumin sa diyang kutong antangan ng manusia kung ano man ay dito ikaw gula-gula. Bati ang tanong, sadyang ko itong ayat sa Suratul Baqarah,
umiru ay kadugatos kabulimapulo kabutiyaw. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Sumyagad ko ingadas kanyan na miya magumbos ang kuta mga ingad. Dahil sumyagad sa ang kuta ingad na so Nabi Wallahu Ta'ala aso Uzair alayhi salam. Siya ganan yan ang kuta ingad miya gumbos ay, miya ruparupat, miya binasa. Qala anna yuhyi hadihi Allahu ba'da mautiha. Itero yan na anda manayadun kapukid na Wallahu Ta'ala si at kuwiyagan yan si sadyang kay ingad Korean o kaya gubagbayan o di na kaya patay niya. Pamatahu Allahu yata'am na ayadun ay nisumbugun wala na diuno yan sa kanyan sa niya ka magatos ragong. Tumabatahu uriyan yan nasiugo yan po sa kanyan o di na inuyag yung buskat yan puruman. Kala kam labita. Pituro yan, ay kiyating ka si sadyang kay akatatagwan ka. Kala labito yawman aw bata yawon. Pituro zayan. Miyati ako si sa miyatatapa ko si kusalungan o di nasagay kusalungan. Kala bal labita miyata amin. Pituro yan. Ako na kabataan asaka na miya lalayong kasangkay darpa uli na yakiating kasi na miya ka magatus rabon. Pagdurila ta'anika na ilayang kaso panganungkan ka wa saradika na gusto mga pahinginom ka lan yatasan na nadadun ami po parinon dadun ami alinon damosang, damarambis, damabinasa. Wandur ila himarika na ilayang ka man so pagdan ka kuda ka. Allahu akbar. Aso kuda yan. Nuta ka ba sa tanong miyatunag, misunaw din sa kuda yan. Kaya panon si Zuha, nagumbantay katik Wallahu Ta'ala, ando man ay kapagad na kurong. Nadyang ko itong, inad no Allahu Ta'ala so inad niya puruman so kudayan tumanaksuha lahma nauriyan yan at yung kusan yan sa sapo so mga tula ng kuta-kuda palamma tabayyan na lahu na so uriyan ito na miyawiyag so kuda na miyapayag din miyapayag si ko Uzair urid na mapayagun sumyang gulawla na Pituro Uzair natigiyan a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Tiyang kadakan ang mata-mataan aswallah nagawsiyan so kalang-langon taman. Allahu akbar. Dede na budikug Allah. Langon taman na kaadniyan nagawsiyan ko kiad na niyanon naguso kaad na niyanon naguso way manan yan na kapakadaan niya nun, nagusto kapagad na niya nun purukan. Allahu Akbar. Mahuwi ko na Allah. Manutan o tuloy kasawan, at yan ko to, ito na niba dietiatan wa ayat, na kumuhatan ron sa sabad ang mga rarayab,
ay manan yan na mga guna. Kaya tanto madakla madalang sa natiya kamusa, ay tanto madakla mga guna, agkakuatanusan na danak na sila nun so sabad mga pangusatanusan sabab ko kada kuliway na tuwuso ko raw ito no pangilailan akong na salam na ni so pagariya misan sa babay misan sa Tagum City yang kota babay tanong si Putri Abinal Yahya di Suma san sa Tagum City yay sa Davao gusto pagarinyo babay nyo si Islam si Sumaya Bagulong san sa Lalabuan Tamparan number 25,275 gusto pagarinyo si Asmia Gansal san sa Adoraniban na daun mataguso adresyan. Sansa si Hadja Raisa Taulo, ID number 891. So pagarinyo si Karpini Ungkay Batman sansa Cebu City na malokon mahina so malokon na da bagro sikit aliran road kahit na sa manayan na bubantay siran road na lang sa Katamparan sa Visayas. Gusto pagarinyusan asin san sa Bulacan si CTI sa Abdullah number 16,630 san sa Malabang si Abdul Hakim Haji Umar silam namis kanusan sa Malabang. San sa Iloilo si Kuwaisa Sampurna silam namis kanusan sa Katampar sa Iloilo City san sa Visayas. Si Ruhaima Mustafa san sa La Union number 20,049 san sa Islamic Center san sa Manila, Quiapo. So babay tanong si Bint Kayamo Tandayao number 20,477. Yang gaya ko tanpo ya adakal na rela kanong ko o di batan ron din na kadi kasi sa mili eno ka inshallah importante na yakuan nyo so galas sa diyang gaya din nyo di ka pa kambantay man to kung mga wasya to mga ulamay nyo san sa Buraida si Minang Ambako san sa Buraida salam na miskanusan sa Madinat Buraida Mamlak Al-Arabiya Saudiya number 11,116. Sansa del Norte si Samim Aziz sa Kauswagan Lanao del Norte silam namis kanusan laon magariri ko Allah sansa Lanao del Norte sansa Agusan del Norte si Alamin bin Panday Agusan del Norte Alaikumussalam alabadakullah mga salam sa mga pod awapantagan na antunan iba na kaya pilay nyo adiyang kaya mga amumulan tanong si sa Lanao del Sur yang kaya maurian akong mga piyaka dari-dari kanon yang at tiada makabalingan si saingat na san sa Cagayan na salam na nisan to Cagayan ni kasi BSM Hayamina san sa Metro Manila
si Nadira bin Utara. Dari mga bird sa Davao, Biuro, si Akira Rashid, sa Pangasinan, Allahu Akbar. Sama na yan, na sa katanungan magari rin na lumiyang kaptanoy man ko sa kaya dunia. O emanin na out of kila nyo at yung kanan na Ranau Tano, dinan suldik lanao, aron makapupun sungaran tano, o kaubalay tano Meranau. So Meranau, asi puna ngaran tano sang kaya dik lanao tano. Kila nyo da, diyan nga na mga kayo na si ko urian yan na dudun sumate para sa Ranau tano. Nanana tunay ni Sansariat, Saudi Arabia, si Juhay Sarip Maruhon, sa Balui Lanao del Norte, si Mawadda, Mawadda, ano niyan, patugilan niyan, si sa 8B, sa Mandaluyong, si Mila Diki, tubenang napali ako sa Nuset Masalam, uwait na sabab ko kakaputuras, nanay no ka prangkum nakbid salam rakano san Langon, san sa Luzon, san sa Visayas, si sangkay Pulo Mindanao, ato sirang kung sa iligan at siran na kami natiran masalam ti sa iligan, Allahu Akbar, san sa Butuan, san sa Davao, General Santos, Cotabato, san sa alhamdulillah, begitu ba? Kumatan sa ako, kumatan sa gula. Diyan kaya miyang gulaw lasi sa Marawi City. May pantagsang kaya Marawi City. Ele tanu sukya kido isang Marawi na niya binasa sa mga walay tanong. Niya binasa so tingin dito kemudian tanong ingat. Diyan kanon niyang gulolan na at na sumangalay parati sa sabot nira ng kuto kapakang Allah na ay parati kusumasari si ko Allah ta'ala na dad na margunun si ko Allah ayaman na niyan na kaswihan niyan sa Marawi nagu da margunun ko Allah ta'ala pakaswihan niya katano so Marawi na tumupo na di sumyaw na Marawi na so mga walay tano na tumupo na di suwanda nga walay tano so mga patamo-tamo kan tano na pakakaswihan niya katano sa tumupo na di suwanda nga tamok-tano kauto kusama no to na umya pakakaswihan niyan sunyawa umya tayo layap ni matag-ingat yun Allahu Akbar di ka nupkaday sa Panginoon kanu mga bangsa ni si sangkay subang sa Meranau law kanu kaya sakitan sa kaya binasa Maraw with na asar kasakatan na sumalig tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala na burasim buat tanong ko Allah mamang ni tanong ko Allah ta'ala na pakakasuy sa Marawi au niya pakakasuy Allah ta'ala so niyatay nayap na siya patay niyan na niya kamagatos rabun napiya ka kasi Allah, napiya ka tubumpiya Allah ta'ala sa mga ingadat yung kabibinan. Wala kasoy sumarawi. Inshallah. Inshallah, katay man to pagpunan din. At yan ka na mga dato tanong. Kaya Marawi City sa kapaguluan ni Ron ni Atty. Mahol, Gandabra, katan na niya ilay tanod na ng mga masjid inunan na mayor tanong at yung nagyapakapweto ang kanan ang mga lama masjid tanto ang mga ipiparas yung kanan na yun di kang kalabuka ka amay ka mapasadanan na mawata na video no
original maskit ko pakasalyan na ujing ya kari pirelan liman ko na panintan ko Allah Ta'ala nita terus sedin adiyang kay adiyong di katembut tampung yang mga datutan sa ulo ano nang na mayor tanong sa city si attorney Mahol agu madadawro gumpen na yan na gobernador tayo magkakapapantagan dahil sa power sa mga area kong kasi gobernador Bombi Tadyo ando na ni na di sila hindi makapamugupa sa kaya kaswet yung kaya marawi na upang makogyan na pimikiran na tanong na tanto amala ang panginamtan saya man niya na may kasoy sumarawi sa kasubram to si under ay benar na kaya di mo takakupura mo pananarig tanong si ko Allah Ta'ala na tanong pakatigar na diyang kutuwa madakalada na dito na dinikil mo sang kutuwa doon na niya ba na kapo dito no di kapay mikiran na sa kahitin uwi narika pakay na ubatan no turwa diyan nga niya gumbos ay ito no marawin na bidid kuya wala bidid bato ka kasi wala anilita no diyan ko takya pa ka kaya inibili na sample so Uzair na sukudayan na inuyag Allah subhanahu wa ta'ala niya tayo mambusan niya ka magatos rapon na piya katutura yan sa mga tulan yan, mga sapo yan, mga kubad yan na kaya katuro ng kutakuda na bobiyang kita dunya ayoko mga pangiday-day kanya sa linso dunya na gunyag dan yan as kanyan na gupon na niyadun niya katuro ng kutahimar na ba niya ko masubang kito na madidiso Uzair kakayang ko tadi ni sinabutan ko ta malaikat sang ko ta mga lalago Allah Ta'ala tiyagi sampay niyan na tiyagi to ko ano Allah mo ta kaya patay niyan na kaya sabutan niya ng kutuwa kaya baluin niya na tiya kamusa na minisabapuro na kiyang kutuwa siyo budis ka niya no Allah na ini bulalan yan to kanu nabi na gusto kit kumendo ganyan ko agama Allah subhanahu wa ta'ala o panggugulalan yan ko Taurat pedepan anya sabut siyan pada dia sabut siyan na niatang kada ko yung tanong si ko riyan ang kaya niya niatang kada ko yung tanong si ko kubur umiyaw-yaw Allah Ta'ala so niya ka magatos rago na kaya patay niyan ay panubas ka niya tayo kaya man to na tempo na nga sa kubur na inuyakid mo Allah subhanahu wa ta'ala na umatiya kaya mahal na saura sutuna ay manan yan na paguyag ng garud no Allah na daya karuso daya sa kung takubur ka sa taman sa kabanggit ako dun ang marata ka yamal na dipun road na siksa ang karuso sa taman sa kabanggit ako dun liuro na paguyag ng garud no Allah sa tito kapanguyag amay ko emanan yan napakapundadapay niya sulang unukad niyan o kapungkum Allah na mipang katapano to na si sadyang ko to tigiran darul qarar na susurga gusto neraka da baru da banyan kapusan so sama no to na paratian tanod na nakoyog-yog kepangkatan rakatan ko urian ang nakoyog-yog sa kanya to niya yun di sabab sa katanong na malutano pamimikiran ng dunia di tanong si itanto matambang yang kaya dunia abaya bada taro di tanong si magawa tanto tanong si namitik na sang kaya dunia di keribat tanong kekal tanong dunia nabatano si mitik na sang kaya dunia
iman tumapita na pagawan tanong na ibang tanong si so kadatutan so diploma tanong degree tanong ibang tanong si so pamilya tanong ibang tanong si so mga ditar tanong mga tamok tanong mga pulawan tanong na ayaw buko idan tanong kupupur tanong na subusumal tanong Allahu Akbar. So ayaw man ini na niatang kada yang gaya tutul sa Quran na niya kaparatiyatan no sa so pagkaintan no sa alungan na mori na benar dahil margunong ko Allah subhanahu wa ta'ala niya kaparatiyatan no kan sa so ato kakasiyaw Allah ta'ala kung mga ingat amiyang adibinasa na malbudanan si ku Allah api ang tunay kabayan ay kidin yan api ang tunay kabayan auras ang atua kasiyan yan na kaya importante tano na bulingan tano ku Allah subhanahu wa ta'ala so jangan jauh ulah tano sanggaya marawi gusto kaya argunya tano sanggaya pandemik yang gaya COVID na balintan o yatuma sa kasabapan sa kapangaramitan ko Allah kasabapan sa kambalingan tanong ko Allah kaya manan yan na kuantan ron abuna na diyang kutuan naman na habuloy ading mga tiba niya managudra ko tanong akasabapan sa kagunakitan ko kambaradisya na kaya tanong kato kamaran so kambarasibak ko Allah subhanahu wa ta'ala so di mga niya nagunakan yan din ni kapangan niya sebab sa so kapangan niya na tiyang kadudno rasol aya kebulusan utaw sa baraka na so kito mananunang malibutong di rin po kailay so tao sa maliwanag sa dayon sa pakadadayon. Dito sa mga tao, mga salimpot. Dito sa mga tao, di mga niyaya. So, kapangarasi. So, kapangarasi ko kapag inataw na ikinagtalog na numalisa na pangalimbugan. Yung kaya kambangon sa. Yung kaya tunay niya pa na kapangimpuan. Sa pagkorian ako din na yang kuto ay inuto ang kuta mga Yahudi ada sirang pumako sa tumo sang kuta miyaw law Uzair abayran din dito asan yan na watawala ay manan yan nabasilang niya dito tumanan rakatano datap tanay man to sa katano ang mga marano da marano budi Muslim pakasal yan na sabab sa diyang kutuwa kaubalwitan sumasanatan na kubulay man tuwa so Muslim na anto na ni maulada na nangaram sobra na nasir katanubunan isa diyang gaya ingitin na ubaya ka muslimer ka nakagisabab sa wataka kadi wataka imam wataka antunan niya ba na brano hindi mo ito kasana o ayat ito kang muslimer ka na impulalan ka sa Quran ang musabdan na diyan diyak nga tawa no antunan ilay niyo ron na ilayak mo usak na sa katang manusia na ulitan no kalimun wala na agisir katano mo niya nga Islam na malutan o taksa kipapantang tanong ko aga maudi nga mga balik Islam na yakataw ko ron na susabad na balik Islam na marami silang ko Islam madisutan agi-sumya na tan sa nga mga Israel asumya na sila niya ko maso mga nadi na mawid silang sa mga tuma na basiran din minteri dadabi na sa katanong mamuna kagiyamra na ka na sumya na ka
sa ipakasurga ka, akagubaluin ka amranaw, wata akadi, wata sulutan, wata imam, wata alim, na di ka din simbayang, nasiyanan ko. Nasama nuto na dataro, kaya pa ka binasar ka tanong na diyan ka na, sasanang tanong ka muslimi ka tanong. Uwi na may kailain, na madakol, dito no di mang gulaula, api aso Christian na di niyan keruan gulaula. Iman to, nasa nga masa nakapapantagan iman to. Maluwi tanong. Nadid na lawan tanong. Sa nga bada-bada sa Pilipinas, apag tao, amahingin purwa. Mata kabur. Gawos kanto mga sampol. Sa nga kanto kabur. Sisa nga mga Christian area, na makagraduate swatayran sa engineer, na dakilay ta extreme yan. Nasuwata tanong si, na makagraduate si engineer, na niya pano extreme rarano. Niya pano tarpuli narano. Apia dia iligan. Na kalabitan ano pa na katabuan ng tarpuli na hindi na. Tunay may tuturo to. Makagraduate sa doktor iran. Nagusto doktor tanong, na malagit sa piyagan natin. Nasiran na bumagan na kasiran na pigilubo doktoran naman ay ka pakapamulong niya. Nasa katano na to doktor tanong na ay manan yan na tutarpulin yan na lumiyang kapsad yung kaya sopak sa Mindanao. Pupro to di ko sana iman to di ka social media. Apakalang kapan ro kami doktor sigiraw, kami bukod sigiraw, ni engineer sigiraw, na manan yan na panalamat kami ko Allah pamilya. Adi sa diyang kota lang mundo na kuri banalan sa kay adura na unawin nga mga karagatan na pino-tano ang mga propaganda. Tama no to na mituturo to na dadatartan wa takabur. Takabur siya kaya mga tribu sa Pilipinas. Kundi pun kamo kabay sa nga dunya na dadatartan eh ako digato ng mga Bani Israel. O katatakabur. Pag-isiran na disiran mag-irarap mong sa bangsa. Nasakot na na maumaso kakuwing pambitiara. Nada kabitiara ro Islam. Qur'an usab den kasumuso kapulong iron sa kawinga. Ayat na bitiara ro na bangsa. Bangsa. Na diyan nga nang tanto tanwa kaya bubay sa nga nakabangsa na gina ni Miniswatan sa Bani Israel. Asiran na at tipikir nila na did na luan nila na barabang sa dunia. Malilisiran ka, progiran ka, kaya kadaklan na di, na sikirang kinuha. Sa katan, antay niya na biro katan mo sa kataw. Api asang Pilipinas, nadatang si Mitong, amapi ataw sa Pilipinas. Makumatan sa DCS, makumatan sa Luzon na, ando na lipa na katawan tanong so kapakamubitad tanong sa. Kaya kadaklan to tanong na kaya katatawin sa mga indapresyan na ko. Makapangalibo ba ang tanong ka katawan tanong kaya katatagutan o kira nagtanim mga ilubas sa Korea. So ino tanong ay susua kadyang kaya ang bumunsa. Allahu Akbar. Kunakan tanong ay ka dito na ba tanong bili-bili ang naror ko para tiya tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yan na ikabila sa mga Yahudi ang anang nakabonsay na. Yan na ni ini pa ka narakaw iblis. Kaya, ay manan yan na, kaya turuan yan sa barabangsa na di suadang. As kanya na pun sa sindaw na suadang na pun sa lupa. Ang urip mo Allah. Maginong nga tanong. Maginong katanong na yun kasakiti tanong sa kayang mga wasiat tanong mata-mata na din nga maululatan na kibulutan si ko malibutan kibulutan din si ko kadadagan na iya bukit na piya kanong kasakitan na makapulunod silang sa mga ulan na yun. Iman to.
Iman to na di na mga balik Islam na di tanong sira na itatapyan. Nasira ni man to na Allahu Akbar. Nagkataon kakiram na titud na malinis ikaw po ginito iman. Sa mga inggiran ni man sa mga karagatan na namamaskitiran na ilang sa maskitiran ang mapunwata. Sa katano na miya kadakdakatan ni masjid na ilang kadataw. Sa katano na eman to kapantagan na tanong na kapupola. Kapupola ko mga Muslim na sa mga balik Islam na tumasailin sila na di sila ni galabok sa ay man niya nakapakalaw na doga mas doga mas. Sa katano na kandagang pawa. Ita no pura tiyan ang kutuwa niya kaswa, niya ka doktor, niya ka master, niya ka ulama na pupumawal ng kuta di mataw matiya sa Quran, di mataw matiya sa Fatiha. Hindi man po. Makumaso eleksyon na kialipatan sa agama. Apkwelasan sutaw. Eman apkwelasan sutaw na kasabida. Nataro ko sambiyan ako ko madaklataw. Ando di ko mo eleksyon na kialipatan ng kuta lang nung kasi ato maulam na mitutula katawa. Mitutula katawa na mimbubuno atawa na mititidaw ang kaya tao sa pantagbusa kadato. Allahu Akbar. Tingdang tanawaya magagutan ko Allah. Na paratian tanwa su Allah subhanahu wa ta'ala. Nas kanya ni kumukontrol ko kadato sa musap buganyan. Sa kanya ni kumukontrol si kutamo sa musap buganyan. Kumukontrol ko langon taman. Sa data sa kaya panutulatan ni mantusang kaya muna sa mga tutul. Kumanin ako Allah, malitiad na ginawa tanulangon, nagkukapuro man ang tanubuhi, sa manayman po na hayabulan ba sa diyang gaya, ito na di ba na puwasa, na kasapulo kong lugoy, na kumanin tanong ko Allah ko tala, isasampay tanong Allah sa mga pamilya tanong, na alawang tanong sa puwasa kapitya ginawa. Alam tanong so Ramadan alangas, alam tanong so Ramadan kalilintad, ang tanong makapagamal pipya, anya kapilad makasagadang gaya Ramadan, sa gaya yung tanong na paledin na marusya rata ginawa masususa so ingad mauparig tanong sabab sa gaya mga Tiba wallahu ta'ala Kulabor na nga Ipos na puwasa ka Masusugatan wa pandemic Masugatan wa lockdown Nasita no din na matutungkop ko mga walay tanong Kumanitan ko wala pakalwalwagan tanong niya Kataya di kaya ng na inshallah na day ko maluwagay ng sa kaya April 1 taman ko April 30 sa masik na keparuwa dito no di makapanambayang asar ka social distancing tano kumamaski nagu keparuwa dito no di makapamagamal ka mapya dito no di ka pakapamadyin asar ay gugulalan tano sa mga protocol o gobyerno sa manayang na punaw niya ako kung sarila sa kaya pakatas o kaya pakaturo ako naman to sa kuha kanu sa balas na so dasa makadarpay man to na sumpay niyo ron di nga kapag live tanong na ino ka di nga pa ko mga Ramadan na uman gawin na inshallah na kasumpatan sulitan o di kapamagusya ko agama na tanuran nyo din sa mga schedule yun, saan ka po mga Ramadan, mga kasangkapan nyo, sambayang nyo, sukuraan nyo, so mga walay tanong, na ibsir tanong kipya, kubayan Allah Ta'ala so lunpyo, kubayan yan so maliwanag, na taro sa di tanong di meredilay, di tanong di mamagilang sa suwaswat tanong ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, isa ngaran at yung kay
umpungan tanong magari ko Allah gusto mga murita kung saan ka madrasa tanong online channel Mustaqbal online channel na kung nilang Allah Ta'ala makatutunan tanong si sadyang kay magalbog tanong mga pipiyak pasudang karamatan salam na kung saan ulangon sa kaya ko lalinga Pilipinas nagusang ka ng ambarang-barang mayangat sa abroad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.